Uy, thank you, Tamsak, Gym Vlog. Thank you, grabe ang init kasi hindi makita masyado ang comment. Lagyan kita ng jacket. Good morning mga bros. Gym Vlog, thank you sa patamsak. Lee Sung Sun, thank you for coming to my live. Thank you. Gusto. Ah, ay mo na. Mas thank you ka. Baka doon mga tulay. Okay. Kaya, kasi mo nagagi dyan pa. Hindi na lang bukas yung sa gitna na. Puro kasi. Yan, tanga. Yan daw, today, hindi nag-comment to. Yan daw, today, thank you for coming. Ang ito, roll na tira ang roll.
Itu sapatos mo, mga para basketball eh. Ya, abot na sa likod ng sina. Di pa ayaw niya tao. Doon ka basketball. Ate Mi, good morning.
Thank you sa inyong lahat diyan. Maraming salamat sa mga pa-BG diyan. Thank you.
Ate May, thank you sa patam sa Ate Joy, good morning. Ayo, gandang tanghali. Tanghali pala dyan, parehas lang tayo ng oras, Ate Joy. Thank you, thank you.
Thank you sa patamsak diyan. Maraming salamat sa inyo. Proud Bukalayin Bulakenyo. Mr. Dada, thank you. Sabit natin yan, Mr. Dada. Yan po tayo sa nakapin, mga kaibigan. Thank you dyan sa inyong pagbiji. Maraming salamat.
Son X, thank you. Maraming salamat sa dyan, Son X TV. Thank you dyan sa inyong pabiji.
Reyna Vlog, maraming salamat sa iyo diyan, sa pa-BG diyan. Reyna Vlog. Thank you.
Koy Bombasi, maray na udtuman sa imo. Maraming salamat dyan sa imong pagbisita. Oo, grabe ang ano, may mga paninguron siya pero day manauran. Lalo lang nagiinit. Lagyan pala kita ng jacket. Yan, maraming salamat sa iyo dyan. Hindi kami sa ano, Pasakaw, Camarines Sur. Oo, marami kami sa, ano, sa dagat. Ang kasama gupay din, nagkarakan. Amay ang anigdikakan. Pakaluto ko, karakana na.
Hello po, Ma'am Sir. Gandang tanghali. Thank you dyan sa pagbisita. Grabe ang init dito.